programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. 6:07 alas 6:07 na po ng umaga. Good morning, good morning, good morning. Maabig yakabwasan Pangasinan. Na 26 na po. August 26. Muli na naman po tayong magsama-sama hanggang alas 7 ng umaga. Programan Maabig yakabwasan Pangasinan. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. At syempre ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. Atin pong kantabay, aspeto teknikal, Waltan, Engineer Nixon Dakal, ang nag-iisa. Okay na yan, engineer. Mamaya i-play natin yan. Dahil mainit na pinag-uusapan ngayon ay yung pagpasa. Eto na. Nararamay tatalaran ng dararamay barangay official siya akayrong. Siyempre. Magbunyi ang mga nakaupong barangay official. Isang kembot na lang ay approve na ang kanilang 5 taong termino. Napanood nyo ba yung statement ni Senator Chis Escudero? We are not postponing. We are fixing in 5 years. Napigiranda. Gagawin na pong 5 taon. So pag sinabi pong 5 taon yan, magmula nung 2023 ay sa 2028 na uli ang barangay at sangguniang kabataan election. Ganon po yan. At sabay dyan ay malapit-lapit na rin yung Magna Carta for Barangays. Kita mo nga naman ano. Doble-dobleng bonus na yan. Yung mga barangay official na corrupt, talaga nga naman. (0939-1009931) at 0927-974-2784. Atin pong text line. At sa atin pong Facebook at YouTube channel, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oy, miskutan na. Engineer ah. Kakalag. Alas 6:11. Ayan po, pag ako pong nakaupo dito, pag tumilaok ang manok,
Automatic yan. Time check tayo. Ditan na Barangay Bunuan Bukig ay may napapansin po yung ating mga kabarangay dyan. Ditan na sa tay Pasilyaw Road. Pag kayo po ay galing dyan sa may pag-entra nyo po, entering yung Welcome Arc Barangay Bunuan Bukig, yung unang-unang kanto pa kanan, ayan po yung Pasilyaw Road. Ginawa po yan, in-elevate, nilagyan ng drainage na hindi mo alam kung saan lalabas. Ay ilang araw na pong nakikita ng mga taga-barangay Bunuan Bukig na mayroong water pump. Ang hindi maintindihan, yung water pump ay akasusod yung mga drainage na may malalapod alog. Anto man balot eh. Susupsupan to may danom the drainage unrapod alog, or susupsupan to may danom at alog ya unla drainage. Yung tubig sa drainage, saan mapupunta yon? Singang kapilaan to na lamang amo ha. Singa tulak-tulak labat. Ha? Ya anggapoy ka na. Akinat man pump iraditan, laan to may danom. Ha? Ay amang laban no, may water pump tulad solar na sa kaya abong. Anggapo tawa man na da alog. Walat alog, kasusod man na da drainage system ya mulmalagmat. Ang hindi lang maintindihan kung yung tubig ba sa drainage ay inilalabas papunta doon sa may paparap di alog. Noon tan, antoy ka natuta na kalasin drainage. Akin ginawa yung nita no, ipump yun lang lamang, unarap di alog. Or vice versa. No, arara may manlalapod alog ya danom at ikakargay dito na drainage. Inersupawayan to may drainage system ditan. Di ba, nagtatanong lang naman kasi yan pong Pasilyaw Road ay ginawa po yan. Hinahanap ko yung yung ipinorward sa akin dito na kung kailan yan ginawa, kailan inumpisahan. At sa atin pong pagkakaalam, yan po ay binuksan noong October 2025. So, ibig sabihin, wala pa pong isang taon yung Pasilyaw Road na ginawa po dyan sa may Barangay Bunuan Bukig. City government po ang gumawa niyan. Oo, eto, this is where your taxes go. This is where your taxes go. Kanto City Government of Dagupan. Wadya may may tarpaulin mismo. Ba? Kini ini amot ini kapan litrato kinid saya. Bayaglaya. Upgrading of PCC pavement and drainage system. Pasilyaw Road. Subsequent to jay widening of road with protection wall. Bunuan Bukig, Dagupan City. Implementing Office, City Engineers Office, na meron pong halagang 4,989,800 pesos .755. Kompleto yan 4,989,800 pesos .755. Pigarang ko bang man. Bilang yula. Malapod sa may kanto na Gonzales. Siya unli ko kayo ditan na dasatan niya Pasilyaw Road. Pigarang ko bang. Sa pangkalawang dadsatan, takakapan gawada, kakapan lukas da, ang gapo ni sakitaon, at abak-abak la.
Atin pong napag-alaman na kapag ang kapag ang DPWH po ang gumawa ng mga proyekto, mga infra, meron pong 5 taon. 5 taon po ang warranty po niya na mga kapaborito, 5 taon. Pag ang gumawa po ay LGU, meron daw pong 1 taon. 1 taon po na warranty. Sa problema at satan niya Pasilyaw Road. Singa wala amoy pinasuo daya tuo, ya gamitan may lisensya to may kontraktor. O ngayon, pinilit nyo yung may-ari ng lisensya. Pinasuot yun, pinaskaryo. Sinong hahabulin ngayon dito? Yung gumawa o yung may-ari ng lisensya? Kasi wala pang 1 taon, October yan natandaan ko birthday kinatsatan, paring Dennis Mojares. At sararatan niya bulan, October nan inlukas datan. Ang petsa pa lang po ngayon ay August 26. So wala pa pong 1 taon. Sa itsura tula, abak-abak, doon ho mismo sa may mismong kanto ay abungis, may karsada. Sa linap na danom, at siyempre ay uran-uran lang tinan, imbubo ni Grand Simba, apondo ay danom, may entrada to may Pasilyaw Road, niman, abungis. Ano to'y agawa. Ngayon, hahabulin yung kontraktor. Ang problema nga, yung lisensya, pinilit nyo na hiramin. Di si kaskasya na may makingaran at satay kontrata. Yun hong kontraktor, yung lisensya ho, yung may-ari ang kawawa. Dahil sa ngayon, ang habulin. Paano tutan amay tuoy, inidan nyo yung pabor. At satay ng gawad satan, no susublairan agaw, bilan tayo, may kin, amay tuo. Ya amaskarad satay making gaway lisensya, yan ang gawad satay Pasilyaw Road. Ngayon ho ay nakatiwangwang yung mga drainage. Wala hong choice na padaanan dahil baha ho. Dalap di manad Lumboy Street, tandalap mo di manad sa may gilig na elementary school. So far dinalang ko natan passable malang gano wala ni danom. Mababa mala. Mababa na ho doon sa may gilid ng Bunuan Bukig Elementary School. Pero may tubig pa rin yung kalsada. Ang problema ngayon, sino ang gagawa nung bagong gawa ang gapuni sakit taon to ditanad sa tayo Pasilyaw Road. Ang kwanta no nadadalanan kinta no nadadalan to ng Master Sarlo. Si Master Sarlo taga Bunuan Bukig Matitan. No nadadalanan tutan atay Pasilyaw Road. Iya abungis. Abaka-bakla. Ang gapuni sakit taon to. Itawag Imanood City Engineering Office. Iya kumuntan at asikaso yumat. O sila nyo may kyan. May tuoy na iday pabor yung manggawad satan. Si kaskasya na may making gaway lisensya. Si katutan so nako-call out natan. Atay kontraktor. Ya in karga atay ngaran to may kumpanya. In karga information billboard o may tarpaulin niya balag. In display di man gilig na karsada nan saman. Angga po walay akalitrato, walay akapan preserve na litrato od satan. Si katuman may binasa tayo. Kaya atin pong napag-alaman na ito po palang
kontraktor na ito pinilit lang hiramin yung lisensya. Natantaabak-abak lang. Sino ang hahabulin nila dyan ngayon? Tawag imano tayo the engineering office na Dagupan at Pasilyaw Road. Abungis ang kanang nang tamis mon kanto. Bago ho kayo lumikod dun sa may Pasilyaw Road, yung bukana pa lang ho, yung mismong kanto, walay railings tutan, kinargaan day railings ta. No agmutan na nang ay agi. Atagtagay panimot may kulay ko laong to, may kabungisan to. Habang binabaybay nyo ho yung Pasilyaw Road, makikita nyo talagang substandard ho ang pagkakagawa. Singan tayo may may ginaway sali. Dapat naman ho sa mga barangay road, yung mga, alam niyo, mga main thoroughfare, yung mismong hindi ho nababakante yung daan na yan. Siyempre, no, yung baga mabunuan bukig, talagang sa community ditan, nakalaluganan, private, wala ray PUJ. Mayroong mga public utility vehicles dyan na panenay yung dadalan. Pag mga ganyan ho sana, dapat yung mga maganda-gandang quality naman. Aliwan sa may substandard. Kasi napaghahalata kayo O kita nyo, wala pang isang taon, no? Minsan natin, nanang daw, wala yung manpapump. Susup-sup ang dami danom na alog o mansusup-sup ira di man kulay drainage. Di nanditan. Bigaran agaw dala ko nung nananang. Bigaran agaw dala nalalabasan. Atay manpapump ditan. Pero matinditan, hawa. Pag ang tubig sinisip-sip mula doon sa may bakanting lote at ibinabato doon sa may drainage, saan naman konektado yung drainage niyan? Subabat kan tuta na drainage. Kasi nanamote Pasilyaw Road, antika-tika di man na noong konekta Maladimad Gonzales, subati kan tuman na danom. No, di man sa may San Gabriel mat yung konekta, subati kan tuman. Sad maganon tungtong, may danom di man drainage, ipapawid at alog, anto? So natatalusan mat O may danom na alog, itutupak da drainage. So yan ho, yung madalas po nating marinig na kwento. Mababot tayo naringal dito na bunuan bukig. Siyempre, main road, main thoroughfare. Yang mga kalsada dyan, talaga nga namang tinawag pong busy road. Kung saan nang mo, Kapanlukas, Abungis, Abakabak. Ngayon po, nakatiwangwang yung mga drainage po dyan. Lalo na po doon sa may dugtungan, may nansudungan. Kumuntan, antis yun na lukasan, kargaan nyo yun. Kargaan nyo sangkanang nang naramay tutuo, raramay undalan, niya luluganan, yaangga po'y sakob na drainage. Delikado ho yan. Sigurado tayo makasabit kanya. Makasabit dito na City Hall. Yan tawag imano tayo, baka asikaso ang dalatan. Pulakitan nyo malay asfalto. Atay kinditan, atay abak-abak. Kampiano agahalatado ya substandard. So yung panggawa to may subcontractor. Kaskasyan may kontraktor. Kaskasyan may makinggaway lisensya.
At satan niya atan niya kin. Ginawa yun tan. Abungis lalanti, abaka-abak ni. Wala rin reaction yun satan. Marami taga ditanad Barangay Bunuan Bukig. 0939-100-9931 at 0927-974-2784. Ganon din sa ating Facebook page. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ipadala nyo po yung inyong mga mensahe, mga sumbong, mga reaksyon. Pati na rin yung mga greetings nyo. Babasahin ho natin yan. Umpawil tayo. Magbabalik po tayo. Umpawil tayo, kaya rilabat na pigaran paimano. Ang puta-putang Iren Balita. Ang kapatid ng sinungaling ay magnanakaw. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung... Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalabat at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod,
Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Superstakes Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. May pangarap ka bang magsimula ng sariling negosyo? Ngayon na ang tamang panahon. Ako po si Dennis Canegosio Ferrer ay maghatid sa inyo ng isang bagong programang tatawagin nating Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Dito po ay makakasama natin ang mga batikang negosyante, mga bagong nagnenegosyo at maging mga estudyante negosyante para makapag-inspire tayo ng mas marami nating kababayan na magsimula na rin ng kanilang sariling negosyo. Ang programang Usapang Business sa Radyo Pangasinan ay upang matulungan at gabayan na ang mga nais magsimula ng negosyo sa tamang paraan. Negosyo tips, mga kaalaman para sa mas maunlad na kabuhayan. Muli, ako po si Dennis Canegosio Ferrer na nag-aanyaya sa inyo na samahan niyo po ako tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito po lamang sa DWJA 88.1 Radio sa bagong programang Usapang Business. Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Negosyong may pangarap, tagumpay ang hinaharap. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:35 na po ng umaga. Opo, 6:35 na po. May pasok. May klase. Pero depende. Kung ano ang announcement ng mga eskwelahan sa mga pampublikong paaralan. So atay sa school at Danomne sa school head o school principal sa nagdeman announce. Malaray school siya sa Nagtula kahapon kahit nung Lunes. Ngayon po ay araw na ng Miyerkules.
Kaya't yung mga ilaw ng tahanan, yung mga nanay, Red Sayan bagta sigurado pre para lara. At saray estudyante da. Untan tumat. At sararamay man opisina. Sararamay unloob da saray trabaho da. Oy, good morning nga pala sa ating mga kapaboritong drivers on the road. Yan, ingat-ingat po. Ang mata sa kalsada, hindi sa hita. Buds Vidal, good morning sir. Kanto, good morning Matt. Si Sir Ben Hobellanos, good morning. Si Master Sarlo Gonzales. Sir Lawrence Gonzales, good morning. Agilaya. Ay, sa bagay taga-ayusip ya si Master Sarlo Manaya, duga. Ayusin Road. Ayusin Road. Ayusip. Aliwan. Ayupsip. Ayusip. Aliwan Ayupsip Road. Singala Bulan. Abutaw-butaw. Atan niya Ayusip Road. No agmutan kabisado. At basta-basta kan undadalan ditan. May ano po yan eh. Meron pong trail. Oo, meron pong trail dyan. Pag hindi mo matumbok yung trail, siguradong kulabot ka. Wag naman ho sana na ang dadaan po dyan naka-tricycle at may sakay na buntes. Akilaon dadalan ditan. Ha? Akilaon dadalan ditan pampanangasiyo. No atay tricycle. Siyempre sa tricycle sa suspension tutan talagang ang tatayo. Anawot, di ba? No atan sung kulabot alaltog. Sa ilugan mo at malukon. Baka mga nako nang wala sa oras. Ayusip Road, sana ayusin nyo na ho. Meron ho tayong inaabangan na aprubahan din yung pong Magna Carta for Barangay. Ito po yung inaabangan po ng ating mga kapaborito na mga barangay officials kung saan po ay magkakaroon na po sila ng fixed compensation. Alinsunod po sa Salary Standardization Law. Oho, magkakaroon na po sila ng kumbaga, magiging salary grade na SG na rin, ano? Salary grade, uy. Engineer, paki-play nga yung video dyan. Yung statement ng isang congressman. Okay na, sige, paki-play nga. Magandang balita, pumasa na po sa Committee on Local Government ang substitute bill ng Magna Carta for Barangays. There is a motion duly seconded to approve the Magna Carta for Barangays subject to style amendments and the approval of the committee report. Is there any objection? No objection. The Magna Carta for Barangays as amended is hereby approved. Kabilang dyan ang aking House Bill 7621 na naglalayon nagdagan ng benepisyo ng ating barangay officials at barangay personnel. Dagdag kita, maging sahod o honorarium, health insurance, death and burial benefits, at social security. Sino ang makikinabang dito? Ang mga pulong barangay, kagawad, secretaries, treasurers, miyembro ng lupon, PHWs, daycare workers, policy desk officers, barangay tanod, BDRRM volunteers. Bakit sila? Kasi sa mahabang panahon, napakalipo ng kita nila, wala po silang benepisyo, pero sila po ang ating barangay frontliners. Sila po ating unang tinatakbuhan at sila po ang sumasalamin sa pamahalaan. Kailangan na pag-usapan at pagbutuhan ito sa plenaryo at sa ayunan ng Senado at Pangulo.
Kailangan pong pagbotohan sa plenaryo. One to, ng congressman. Hanap ko may ngaran to ng congressman. Nakita niya ang ipasa na bill. Yung Magna Carta for Barangays. Yan po ay konting-konti na lang ay papasa na. Yan po ay naglalayong magtakda ng kanilang salary grades. Madagdagan yung mga benepisyo kahit pa yung retirement benefits. Ay yung kanilang honorarium ay tatawagin na pong salary grade. Kasi wala rin honorarium dito, talagang nananang tayo ng Malaga Barangay, malagmot. So honorarium da. Pero wala rin ang Kakabalaga Barangay. Singiyad syudad na Dagupan. Say Kagawad. Say honorarium da almost 20,000. Say Kapitan almost 30,000. Ganyan ang kanilang honorarium. Paano pag naging salary grade pa yan? Di mas mataas na yan. So ibig sabihin, agyulagawan niya negosyo, barangay. Ay, kini. Wala rin barangay official, ya talagang pero los buenos, aliwan amin. Wala rin kaba tayo, dakala kaba tayo na sa panag lingkur damot. At bali-bali. Pero pag pumasa na itong Magna Carta for Barangays, onda isat masiguro so kin mangkemel na pundoy barangay awa. Siyempre balag la sweldo da. Nawalan laray bali bastante. Sweldo, salary grade. No pim masalatan. Kato na nabawasan natin so barangay official, especially kapitan kakong. Eto makinig kayo Mandagal nyo. At sararamay barangay officials, lalo lang saray barangay kapitan. May babalaho para sa mga para sa rate kakapitan, iaamo da. So listaan na sararamay makaawat o akaawat la na 20,000. At sa tay programa na Bagong Pilipinas Scholarship Cash Assistance Program. May listaan ko no. Araratay makaawat. Agyo ko no iaamot. Unong sa DILG. Malinaw so impawaydan na guidelines. Wala may circular DILG circular number 2026-38 na may sakay 72. Kailangan isa publiko. Kailangan yun ibaga at totoo or i-post yun sa rarate social media pages yun. Ditan na tatawagan dan physical bulletin board na barangay hall so listahan amin yang ngaran na sararamay nan apply o arami aplikante iramay akapasa tan iraramay akaawat la na 20,000. Kailangan nyo kunon ipaskil itan araramay na kay bararamay nan apply aya obligasyon ya ipaskil sa taya bulletin board para daw ho mapatunayan na hindi ho napunta sa kanilang kamag-anak o sararami kaalyado at ay 20,000. Talimara mo labalante sumakaawatod satan per barangay. Yamang katidar na 100,000 pesos. No limarara 20,000 ira. Para ho mawala yung favoritismo. Ararate kamag-anak system. Eto pa sa mga kapitan dyan, bawal din daw ho ang paghati-hati. Bawal ho ang paghatian ang pondo lalo't walang pahintulot
Yaman lalapuod DILG. Eto pa ho. Bawal kuno tay ken pareunan. Oy, inyamot. Bawal kuno tay silent transaction. Ano yung bagam tay silent transaction di kiyan? Wala under the table. Na siyempre, usausan dala. Anto'y panuusa-usan nyo eh. Saray barangay o barangay kapitan na mapapatunayan daw na hindi isa sa publiko o hindi magpo-post sa kanilang bulletin board sa barangay o yung listahan o mapatunayan niya si Karaot mampapalik doon sa ating proseso, eh sila raw ay maaaring patawan ng kaso administratibo. Paglabag po yan sa may Anti-Corrupt and Graft Practices Act. May problema balot at sa rarayan na ipapaksib na DILG eh kumon walay ngipon na puro kayo paksib, puro kayo babala, asawa ni babalo. Nararamay kabaranggayan nyo ditan sa tay kulaan nyo, bantayan nyo si kapitan, bantayan nyo may kangaranan. Pwede daw pong i-report direkta sa DILG at pwede din pong itawag daw. O, ito ang maganda. Tayo may 8888. Yan po yung citizens complaint ng Office of the President. Ditan, no, tawag imano yu ditan ay sigurado tan. Maaksyonan, maiimbestigahan ng inyong barangay official lalo na sa kapitan na nagtago ng listahan, namili ng mga inilista. Atan may 20,000 ay qualified kinta na fourth year o graduating students. Jada Luyag na Pangasinan. Wala la kasi, Simabila kasi, ni Bunog la kasi, atay 20,000. Alaranan nyo. Alaranan tayo. Abangan ang susunod na kabanata dahil itong babala ng DILG mukha namang seryoso daw. Si kayon talaga. Kakapangibaga lang wala may Magna Carta for Barangays. Iya, at ang tagilay sweldo. At iba naman itong scholarship program ng Pangulo. Kakungunyo. DILG Memorandum Circular Number 2026-38 and 72. Ipaskil nyo daw ho ang inyong mga listahan ng mga nag-apply dyan sa inyong barangay hall, sa may billboard, aplikante, mga nakapasa, at sino naman yung kanilang mabibigyan. Dapat daw ho yan ay nakapaskil. Bawal ho ang hati-hati. At bawal din daw po ang silent transaction. Aramay usa-usa niya transaksyon di tanod barangay. Jad mapandan walay abalitan tayo ditan ya sakay kapitan tanduaran kagawad. So aki babali. Kaya impose da sa social media. Kaya ho mag-ingat-ingat ho kayo. Dyan sa inyong mga pinaggagawa dahil meron na hong social media. Meron din pong 8888. Yun po yung ating tinalakay. Na pwede nyo pong isumbong. Barangays are required to post
the distribution of presidential scholar assistance on their official Facebook pages. Unong DILG. Kasama po dyan yung mga nag-apply o mga aplikante, mga nagpasa ng requirements, mga pumasa, at kung sino ang mga mabibigyan. Malinaw po yan ang order po ng DILG. Yung mga hindi ho tatalima dyan, pwede nyo daw pong isumbong sa DILG at ireklamo sa 8888. Yung mababalitaan nyo ho na naghati-hati. Paano tunong in good faith mo to eh? Sinang tutungtungot iraramay kinay, iraramay makingaran eh. Nakakasi ang tumalantiman ay so sa kaya aplikante mo talagan ang gapuda. At amay kapitan niya tukong sa pinili to amay walaan to. Amay aga-apili amay talagan sa bilayda at talagan kapos balon pamasahe panangan to may estudyante at agto pinili ng kapitan kasi kintan eh no bilbilang samplura so aplikante at say kapasa at walura na may duara lack of requirements kawawa na yung dalawa kahit na kumpleto kahit na siya ay nakapasa kung hindi ka naman pinili ni kapitan tatukong lanti mas pinili to may walay silent kinda wala may pantawag dad saman silent transaction may kapitan lanti at lupay kwarta walay silent transaction da pwede nyo hong isumbong yan iparating sa 8888 kasi kaskasyan mo tisinga dyan dagupan anto may programa ng mayor nan sikato at mga kampanya ng 2022 scholar anto man scholar sa bawat bahay anto hanapin ko lang ayan si kwanto dyan ay bawat pamilya may scholar aka-posted sa may printed tarpaulin aka panag poste o aka stapler poste wala ditan so kakarga bawat pamilya may scholar so malilinutan bawat pamilya may scholar pero dakdakal so mandadalam dakdakal so ang gapoy scholar damat si karaat nan apply so ibig sabihin hindi natutupad ito palitan nyo yung title piling pamilya may scholar aliwan bawat pamilya dapat ito piling pamilya o piniling pamilya may scholar wala may kabakulante sa kolehiyo to at apatira sabay-sabay nan apply may sakay estudyante kalamor nga ito yun yung piling scholar sa bawat pamilya alas 6:55 na po Agayle Pulis na oras. Good morning mambabantay ka-monitor itaktak mo Vice Mayor Edgar Mamenta Litanad Balay na Binmaloy may issue tayo ng Karuman Manaya Litanad Binmaloy may apunduan ko no apunduan para sa may school supplies and uniform kulaan tula si Vice Mayor Maminta sigurado man walking niya mani-exercise di manad solar to sayan kabuwasan mamin samplo yatulot di manad sa may kinto di manad sa may farm sampluran tulot
Imagine mo tes tampluran talag at sakay oras siya masulok. So ibig sabihin, balag may aakaran to. Bitad sa tay kula ay pantat. Agay! Ingkalot, inggata, crispy fry, pantat nan Vice Mayor Maminta. Don Ramon Bautista, Senior, good morning. At si kayo, sir. Ya, unarap dita na Region 1 Medical Center. Kaantabay na Medical Center Chief Dr. Joseph Roland Mejia, good morning. Wala na po tayong sapat na oras. Abitin tila, raramay greetings tayo. Nabuwas tila basaan. Kani, wajalay early in the morning, usublay lang tampol. Carlito Bandong, pahabol. Si Master Sarlo, good morning. Nangga po'y partner dyan natin. Non-concert, si kapaborito Dennis Mojares. Di balita ng pataner. Sa technical control, nandyan si Engineer Nixon Dakal. At sa ating bandang kanan, si Manager Joey Baby. Unsubletang Paul, early in the morning. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Maabig Yakabuasan, Pangasinan, Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig Yakabuasan, Pangasinan. Maabig